Ayan na guys, at pagdating mo nga dito sa tuktok ng Hobbit Hill, ayan, ito yung kikita mo muna dito sa paligid. Ayan o, mayroon pang hugot dito. Ayan, may lahi ka bang keyboard? Ayan, bakit? Type kasi kita. Ayan, ito yung tuktok ng Hobbit Hill. Ayan, shout out sa'yo, Nonoy. Ayan, maray na aldaw sa imo. Ayan po, ayan. At ito na nga guys, yung Mount Masaraga. Ayan, nagpasilip ng konti sa atin. Ayan, ito yung Mount Masaraga. Ayan, at ito naman sa kabila, ipapasilip ko naman sa inyo yung Mount Mayon Volcano. Ayun oh. Nagpa-picture ng aking mga kasamang turista. Ayan. At pasilip dun sa Mayon Volcano. Ayun oh. Mayon Volcano. At ito yung mga kasama namin turista. Ayan o. Ayan. Tayo naman sa picture tayo. Akyat ka naman. Mas maganda mo pag nakaakyat. Ayan. Ang Mayon Volcano. Ayaw magpakita ng buo. Ayan. Ang ganda sana. Kaya lang may nakatakip na ulap. Baka mamaligtad pa. Bakal naman yan. Wala pa pong nauhuli. Wala pa naman talaga. Ayan. Picture muna dito sa taas ng Hobbit Hill. Ayan. Usog ka ma'am ng konti. Okay na po. Ay! Mahulog na. Maganda sana kung kita nga kaibigan. Ayan. Ayan, uwi na tayo. Iwanan na natin yan. Wala kang hagdan ngayon. Ayun yung hagdan. Ayan. Naka-side ma'am. Apo, yung legs mo ma'am nasa side dito po. Yan. Apo, dyan itataas. Mamaya magpapapicture din ako. Ayan. Ayun, cover. Okay na yung tatay. Yun na. Maraming salamat sa tour guide namin. Yan, ganyan po ma'am. Tapos pwede ka rin ma'am nakatalikod dyan. Doon ka ma'am nakaharap. Ilawit mo yung Mahulog ka riyan. Kilos ka riyan. Yan, ganyan din po pwede.